At heto na mga kababayan, dahil nga po ayaw makinig ng ating gobyerno sa panawagan ng ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo ng kapayapaan at kaayusan sa ating bansang Pilipinas, ay talagang may parang second wave na naman po mga kababayan na mangyayari sa January 25, 2025 dahil nga po ay talagang tila nagbibinga-bingihan lamang po ang ating gobyerno at talagang gusto nila talaga na magkawatak-watak ang bansang Pilipinas, ang ating mga kababayang Pilipino. At ito po, ang mga pahayag na ito ay isiniwalat at sinabi rin po ni Attorney Harry Roque, pero hindi pa kumpirmado yung sinasabing January 25, 2025 na isang malawakang rally na kung saan ay magsasama-sama ang iba't ibang grupo at iba't ibang religious organization. Siguro mas matindi ang mangyayari dyan kung dito makikita nyo sa rally ng INC o Iglesia ni Cristo dito sa may bahagi ng Quirino Grandstand ay walang sigawan kundi isang maliit lang na mga karatula ang kanilang pahayag, kapakanan ng bayan, hindi pang sarili, at yung parang normal lamang po ng mga placards. Siguro asahan natin sa darating na January 25 kung talagang kumpirmado ito, naku, mas matindi pa ang mangyayari. Baka iba't ibang mga grupo na ang magsasama-sama dyan at yayanigin mga kababayan itong palasyo, itong gobyerno, yung mga korap opisyal na patuloy na nagpapahirap sa ating bansang Pilipinas. Grabe. So, kung sakaling mangyari yan mga kababayan, sasama ka ba dito sa gagawing malawakang rally? Kung sakali ito ay kumpirmado at mangyayari, sasama ka ba mga kababayan? Kaya ikaw, kung sakaling sasama ka, maghanda ka na at talagang malawakan kung sakali man mga kababayan. Grabe, kasi nga po ang ating gobyerno ay talagang ayaw po makinig, ayaw dinggin ang hinaing ng sambayan ng Pilipino patungkol sa kapayapaan. Grabe talaga kasi ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Lalo pa ngayon, talagang ngayong araw ay magsasagawa po ng rally ito yung grupo ni Dilima, ni Trillanes at ibang mga lipless, yung mga front ng New People's Army dyan sa bahagi po ng EDSA Monument. Grabe, EDSA Shrine Monument, hindi ko alam kung ano yung pinakatawag sa lugar na yan dyan sa may EDSA. Pero kaya ba yung higitan ng rally nila itong rally ng Iglesia ni Cristo dito sa may bahagi ng Quirino Grandstand? Hindi nila mahihigitan ito. Kahit sabihin nila mga kababayan na sila ang majority na umaabot umano ng 41 million ang kanilang grupo mga kababayan. So, mahihigitan ba nila ito? At ito pala mga kababayan, para sa kalaman nyo, ito po yung naging pahayag ni Attorney Harry Roque, dating spokesperson ng ating dating presidente, patungkol dito sa January 25, 2025. Nako, parang ito na yatang sinasabi na EDSA 3. Talaga naman mga kababayan, ayaw kasi makinig ng ating gobyerno. Ito, pakinggan natin si Attorney Harry Roque. Pero meron ako mga natanggap na mga impormasyon. Hayaan ko na silang magkumpirma. Meron na namang magaganap na rally sa 25. Sa tingin ko, baka mas malaki pa ito. Dahil itong rallying to, hindi lang isang simbahan. Magsasama-sama na mga simbahan at magsasama-sama na yung mga iba't iba pang grupo. So sa tingin ko sa 25, baka mas malaki pa. Kasi itong nangyari sa 13, ito'y panawagan. Hindi dininggin ng panawagan. So ngayon, iba na siguro magiging panawagan pagdating sa 25. So ang tingin ko, talaga magkakaroon ng mas malakihan na namang pagtitipon. At pag nagkaroon ng pagtitipon, dahil hindi na nga pinakinggan ang panawagan
na magkaroon ng kapayapaan, baka iba nang hingin. Pero ayaw ko nang maghimasok sa kanila dahil sila naman ang organizers. No? So ayun nga mga kababayan, napakinggan po natin ang naging pahayag ni Attorney Harry Roque patungkol dito sa mangyayari sa January 25 kung posible man ito, kasi nakapost din ito doon sa isang post yung tao na nagpost o unang nakita natin yung post patungkol doon sa January 13, no? Ang nangyaring January 13. So siya muna yung unang nag-post bago kumalat. So ngayon, siya na naman po ang nagbigay ng info sa ating lahat patungkol sa posibleng mangyari ngayong darating na January 25. Nako, malaking grupo ito mga kababayan. Kaya kung ikaw ay kaisa sa panawagang ito at gusto mong sumama sa malawakang rally na ito at hindi ka nakasama noong January 13, ay maghanda ka na rin mga kababayan. Hindi natin alam kung opisyal na, pero talagang merong another wave ng pagkakaisa, pagsasama-sama ng ating mga kababayan para nga dito sa kapayapaan. Ayaw natin kasi mga kababayan ng kaguluhan. Gusto natin ang kapayapaan. Pero yung kapayapaan na yun, ang gusto natin mga kababayan ay matigil na rin ang patuloy na panggigipit at syempre yung matinding korupsyon, lalong-lalo na dito sa ayuda mga kababayan, na kung saan ay talagang grabe yung hinaing ng ating mga kababayan. Matindi yung ayuda pero yung sipa ng presyo ng mga bilihin ay tumitindi rin. Ang kawawa dito yung ating mga kababayan na talagang hirap na hirap sa pagtatrabaho, subalit yung mga nakatambay lamang o yung iba ay walang mga trabaho, sila po ang nakikinabang sa pinaghirapan ng ating mga kababayan. Kasi nga umaasa lamang po sila sa ayuda. Wala pong problema. Kung yung ayuda ay ibinibigay sa tamang tao, lahat ay makakatanggap. Wala pong problema. Kung ang ayuda ay binibigay doon sa mga kababayan natin na apektuhan ng kalamidad o ano pa mang mga insidente, emergency, wala pong problema. Pero kung yung ang ating mga kababayan ay nakakatanggap ng ayuda ng wala na mga emergency, ay grabe mga kababayan, nagagalit po yung ating mga workers, yung nagpapakahirap para magbayad ng tax, tapos mapupunta lamang doon sa ating mga kababayan na talagang tambay lamang po ang ginagawa at naghihintay na lamang ng ayuda kasi pipinangako ng ating mga kongresista na bibigyan sila ng ayuda. So hindi po tama ang ganoong mindset, ang ganoong kaisipan. Kaya sa darating na January 25, kung sakaling magkatotoo man ito, kumpirmado man ito, mga kababayan, talagang matindi ito. At iiyak na naman dito ang mga leftist o yung mga grupo ni Trillanes, ni Dilema, no? Dilema, hindi na siya Dilema, Dilema, no? Dahil nga po ayaw po nila ng ganitong pagkakaisa. Gusto nila sila lamang po ang makakabuo ng 41 million. So kaya bang higitan ng 41 million yan ng leftist o yung mga grupo ng Dilema? Itong dami ng sambayan ng Pilipino, sabi nila ilang porsyento lamang po yung sa sumusuporta kay BP Sara. So malalaman po natin yan mga kababayan sa darating na itong pinaplanong na 25. So mukhang yung gagawin ngayon ay mas hihigitan pa yung dami nung nangyari sa 13. Grabe ito kasi naramdaman po kasi ng tao na ang dami dyan. So makikiisa na rin tayo dyan para tungo sa kapayapaan. Grabe mga kababayan, no? Grabe lang tayo ng grabe. Baka naiinis na yung ating mga basher dyan. Grabe ka lang ng grabe. O, tingnan nyo naman, oh. Wow, ang dami. Kaya mga kababayan, para po makabawi tayo sa gobyernong ito, sa mga politikong iyan, sa darating po na January
hindi January 25, sa darating na eleksyon ngayong Mayo, ay wag po nating iboto yung mga trap politiko na yan, mga trapo na tumatakbo para manggulo sa ating bansang Pilipinas. Piliin po natin yung mga kandidato na inendorso po ng ating dating Pangulo na si Tatay Digong, ang PDP laban. Isa na dyan si Congressman Rodante Marcoleta para sa senador, si Attorney Jimmy Bundok, Attorney JB Hinlo, Attorney Victor Rodriguez, Vic Rodriguez, sino pa ba? Si Senator Bato de la Rosa, Senator Bongo, at marami pang mga inendorso. Philip Salvador, ayan mga kababayan, kayo nang bahala, basta huwag niyo pong kakalimutan ang mga inendorso po ng ating dating presidente. Dahil naniniwala tayo na kaya nilang magsilbi sa bayan, nakita naman natin yung kanilang ginagawa. At syempre, sa mga bago, mas maganda po kasi mga kababayan, isang attorney ang uupo sa pagkasenador. At kasi, meron pong alam patungkol sa batas, hindi lamang yung mga tumatakbo na pagkasenador na hindi naman dumaan sa mga pagiging attorney, medyo mahina po yung ganun. Pero lahat ng inendorso ni Tatay Digong, naniniwala tayo, kayang-kaya nila yan. Kasi nandyan po si Tatay Digong na mag-guide sa kanila. At para lagi kayong updated ay huwag kalimutan na mag-subscribe, like, and share sa ating YouTube channel.